Pagpalang araw po sa inyo lahat. May share naman po ako sa inyo. Good morning po sa inyo lahat. Share ko po ay yung orasyon panggamot sa sariling damdamin po. Ay yung mga mahilig po dito, sana po itangkilikin mo po ito. Ito ay napakabisa po na magagamit mo yun sa halimbawa masakit ang ulo, masakit ang katawan, tarangkaso, iba pang mga sakit. Maganda to po itong gamitin po nyo pang araw-araw. Share ko po sa inyo. Bago po ang lahat ay magdasal po sa natin ng isang ama namin at isunod po yung orasyon na magagamit po nyo sa araw-araw. Maraming po. At bago ang lahat, bago ko i-share po sa inyo ay mag-subscribe at mag-share, mag-like para updated po kayo sa susunod kong video. Maraming salamat. Bago ang lahat po ay mag-isal po na ng isang ama namin. Ama namin na sa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad papatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa maipit na pagsubok, kundi ilin mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, at ang kapurihan, ang pakainan namin. At isunod po yung orasyon po. Bago nga natin magpunta tayo ng kaluwalhatian ng Diyos, pagkatulog ay sambitin ito ng paulit-ulit hanggang makatulugan po. Narito po yung ako'y masigla, wala akong pagkakasakit na anuman, wala akong dinaramdam na anuman, hanggang bukas ako'y magaling na, sapagkat ganito ang ibig kong at ako'y makatindig na bukas na sa higaang ito. Ang sakit kung ito'y walang kabuluhan, kaya ako'y titindig na. Ako'y masigla, wala akong pagkakasakit na anuman, wala akong dinaramdam na ako anuman, hanggang bukas ako'y magaling na, sapagkat ganito ang ibig ko, ako'y makakatindig na bukas sa higaang ito. Ang sakit kong ito'y walang kabuluhan, kaya ako'y titindig na. Isa pang bisis po, ako'y masigla, wala akong pagkakasakit na anuman, wala akong dinaramdam na anuman, hanggang bukas ako'y magaling na, sapagkat ganito ang ibig ko, ako'y makakatindig na bukas sa higaang ito. Ang sakit kong ito'y walang kabuluhan, kaya ako'y titindig na. At isunod po yung orasyon na sa isip po lamang. Ang pagbasa lang po ng sa isip po lamang ay hindi po nakabuka yung bibig, parang ganito lang. Yung isip mo ay nagbabasa, pero kung po kayo, isasaulo nyo po ito para malaman nyo po na narito po yung orasyon. Adon vitata baadi iti suot as kiini sila adon vitata baadi ikusuot has kiini sila adon vitata baadi ikusuot has kiini sila usarin sa isip lang paulit-ulit hanggang makatulugan po. Ang pagbasa po ay kung di po kayo sanay na dandanin po lang at kahit nabasahin po nyo, tapos pag sa tatagal po kunyo po may memorize nyo po. Sana po pakaingatan po ang mga binabahay nyo po na mga orasyon, kasi napakabisa po. Ito po ay galing sa amang makapangyarihan sa lahat na ko po sa mga napag-alaman ko rin, tapos ibabahay ko po nyo para ibahagi po nyo sa iba. At huwag nyo ipagdamot po ito, i-share nyo po sa iba rin para makinabang po sila. At sana po tangkilikin nyo palagi yung YouTube channel po at mag-subscribe po at mag-like and share para updated po kayo sa susunod kong video. Narito po yung orasyon.
Maraming salamat po. Sabi po.